Hi, hello. Good morning po sa inyong lahat. Nandito po ako muli si Atlita upang magbigay sa inyo ng some beneficial tips para po sa mga masasarap na ating kinakain sa pang-araw-araw. Isa na po rito ang saging. Ano po ba ang kabutihan sa ating kalusugan ng pagkain ng saging? Ito po, ang saging ay nagtataglay po ng potassium at ito po ay na, napakaganda natin kainin sa pang araw araw nating buhay dahil ito po ay napakalaki ng natutulong na sa ating sistema ano po ito po ay sinasabi ko ito po ay mayaman sa potassium at ito po ay maganda sa mga may ulcer sumasakit ang mga tiyan na katulad ng pangangasim ito po ay pag kumain po kayo nito, natatapalan po yung mga sugat sa atin at pati na sa daluyan ng ating mga pagkain sa mga kolon. Ito po ay nakakatulong sa mga may cramps at uh, parang nag ng hihina ka. Ito po ay nakakalakas ng ating resisten resistensya at nakakalis din po to ng stress. Kaya po napakaganda pong kumain ng saging lalo na po tayo pag pag po tayo ay nag e di ba po tayo ay nakakaranas ng panlalambot, ano po, kasi pagod, kumain lang po kayo ng isang perasong saging, ito po ay nagtataglay ng 100 calories, ang isang, ang isang saging, so kaya po napaka inam, kumain ng saging, lalo na po at kayo ay inaantok, ano, may pag, pagdaan ng mga gabing hindi kayo makatulog, habang nanonood po ng TV, kumain po kayo ng saging, at mamaya-maya po, mamalayan nyo, tulog na kayo pwede rin po ang isang basong gatas at syempre para po diretsyo ang tulog, dapat alis nyo yung stress, patayin yung ilaw ayan po, tanggalin nyo yung cellphone ganun po ang gagawin nyo para po, uh, dire-diretsyo ang inyong pagtulog Ito po, sinasabi ko po sa inyo ang saging ay the best at na pampasigla ng ating buhay ano at nakaka napakaraming dalapan itong saging kung minsan nagdadayariya tayo di ba po pagka po nagdadayariya lalo na mga bata saging natundan po is the best at nakakatulong din po to pang pababa ng kolesterol ang saging lalo na yung mga saba yan po ay napakaganda yan sab saba po ay nakakatulong sa so bagay kahit naman po anong saging nga sinasabi ko sa inyo sa mga high blood sa at sa mga may maintenance sa mga sakit sa puso ito po ay napaka laking katulungan para po gumandaan uh, gumanda ang takbo ng ating puso at yun nga po sa mga uh, may high blood So, dahil ito po ay nagtataglay ng vitamin at mineral upang gumanda ang sirkulasyon ng ating katawan, pati na rin po ang ating ating uh digest digestive organ ano uh, so kaya po kung kayo po ay kayang bumili naman araw-araw po uh, ng saging kasi po napakaganda po at saka po pag ang potassium hindi po maganda kaya po uh, maganda po na panatilihin natin na kumain tayo ng saging para po tayo laging maging healthy at hindi tayo makakatanggal din to ng depression sa ating minsan uh, nagkakaroon tayo ng mga problema sa sari-sari lalo na po ngayon so kumain na isang saging nakakadecrease po yan ng ating uh, stress you know at syempre maganda rin po ito para po sa nakakadagdag din po to ng um, uh, blood vessels ng ating dugo nakakadanda po to ng circulation kaya nakakatulong din po to sa sa mga ano alam niya yung mga uh, nakaka-increase ng libido, nakakatulong din po ang saging. So, ngayon po naman, oh, yun po, naibigay kong tips sa inyo at marami pa po itong um, marami pa po itong katulungan para sa atin. Kung habang nag, uh, kayo ng TV, pwede kayong kumain, snack, sa gabi, bago matulog, sinasabi ko sa, sa inyo, magkakaroon kayo ng good sleep. Ayan. Basta panatilihin natin ang saging masarap pang kahit anong oras pwedeng kainin. Kahit anong klaseng saging ano, sabaman, senyorita, latundan at ganito sa California po ganito ang saging. O oh, ayan, ganito po ang saging dito. So ngayon pag-usapan po natin ang patatas. Ano po ba ang kagandahan ng patatas sa atin? Ang patatas po ay napakasustansya natin kainin. Ang balat po nito ay anti-cancer din. Ano po, nilalabanan po nito ang mga cancer cell na tumutubo sa ating katawan. Mataas din po ang potassium ng patatas. At ito po ay napakaganda rin sa mga may sakit sa puso at may diabetes. Ano? Pero kung kakain po kayo ng patatas, mas masarap po yung baked potatoes o kaya po ay yung hard uh, boiled. Ayan po o kaya mashed potato yan po ang mas masarap na kainin instead of french fries although masarap ang french fries pero hindi po healthy ang french fries mas healthy po yung mga baked potato, steamed potato yan po, mas potato yan po ang much better nating kainin pagdating po sa patatas at syempre yung mga ilalahok sa mga lutuin sa mga ulam. Yun po maganda sa adobo, menudo, uh, kahit na po anong klaseng uh, lutuin natin, nilaga, pochero, ayan. Mas very healthy pong kainin ang patatas, ayan. At iyan po, yung pong uh, gusto nyo magkadkad kayo ng patatas tapos po itapal nyo rito yung pong extract noon itapal nyo po rito 15 minutes intayin nyo no bago nyo banlawan makikita nyo po nag po yung skin ayan po ito po ay uh, yung pong patatas na um, uh, hilaw ang gagamitin nyo sa pagka nagyadyad kayo so yun po para po yung extract noon may lagay nyo rito at nakakatulong po yun para po mag-glow ang inyong skin ayan po ngayon po, ang pangatlo po na ibabang uh, ibabanggitin ko sa inyo kung ano ang kagandahan ay yung pakuan. Alam nyo po ba ang pakuan, yun po ay nakakatulong sa atin, sa mga kalalakihan. Kasi nga po, uh, pag po kumakain kayo noon, uh, yung blood vessels po ng ating nila ay gumaganda. Miski po tayo, gumaganda po, uh, bumi, uh, gumaganda ang daloy ng circulation. At yun po ay nakakatulong sa uh, para ma-increase ang libido ng mga kalalakihan niyang pong pakwan, ano? At ang benefits po ng pakwan, ito po ay nakakatulong sa atin para hindi tayo ma-dehydrate kasi po yung pakwan 92% po pala ang water niyan uh, sa ating sa prutas na pakwan 92% po pala sa talagang mapipil po natin na tayo ay uh, uh, hindi tayo madidehydrate pag po tayo ay kumain ng pakwan. Ayan po, nagtataglay po ito ng nutrients and minerals uh, na maganda na makukuha natin sa pakwan. Ito po ay mababa ang calories. Mayaman po ito sa vitamin C at syempre, meron po itong carotenoids lycopene na nakakatulong po para malabanan din ang cancer yun po ang kagandahan ng pakwan ano at siyempre ang pakwan po ang pakwan po ay nakakabawas po ng inflammation may lower risk of inflammation ano po ba ang inflammation yun po yung pamamaga ng ating mga katawan na nagdudulot ng mga sakit uh, kaya po dahil ito po ang pakwan ay nagtataglay ng lycopene at vitamin C ah uh, na anti-inflammatory antioxidant na matatagpuan natin sa pakwan. Kaya po napakaganda po palang kumain ng pakwan palagi, ano? Para po maiwasan natin ang mga chronic diseases na yan. Ayan, at nakakaganda rin to sa para maging healthy ang ating mga paningin no? ating mata, ano? syempre pag kumain tayo ng pakwan, it, uh, di ba po, ranas natin siyempre water yon mapapabathroom tayo kasi po nakaka-improve po ito na digestion, ano, na, uh, napaka gandang katulungan sa ating digestive system, ang pakwan meron po itong fiber at water ay napaka-importante para may digest lahat ang ating kinain kung saan nagtataglay ang pakwan so kaya po itong pakwan ay napaka-healthy na mayaman sa tubig at ito po ay uh, nagtataglay rin ng um, iba't ibang mineral and nutrients. ay nga po sinasabi ko sa inyo, increased blood flow. Ayan, ang pakuha nakaka-increase ng blood flow. So, kaya po, ito po ay parang nagiging bayagra, no? Like, uh, increased blood flow, watermelon has uh, the ingredients that Uh, deliver looks like Viagra ayan to the blood vessels and then and may even increase libido without anything side effect ayan po ang kagandahan ano ma pwede po tayong uh, kumain pakuan kahit na yung lalo yung mga kalalakihan kahit na hindi nagtetek ng Viagra eh gaganda yung sex ano nyo uh, al alam nyo minsan yung dumarating yung punto na misa walang gana siguro pag na, nakakain ka ng pakuan lalo na pagka dinner time ayan di ba gaganda yung blood vessels at uh, may even increase libido ayan ito po ay ayan kaya ang mga banana avocado nakakatulong din po para po mag-increase yung libido ng isang mm ano, ng isang lalaki, ano po. Ito pong mga tips kung ito ay herbal medicine lang, herb, herb, puro herbal lang po ito, no. At ako po, hindi po ako doktor, ako po isang dakilang caregiver la ang dinin sa California. Ako po, lahat po na binablog ko ay syempre na nag-research ko, research ko po yan. At syempre, ina-apply ko rin sa katawan ko, sa amin, sa pamilya ko. Alam ko po lahat na katulad nitong banana at ng potato at ng alam ko po, po very healthy yan para sa ating cycle at malaking maitutulong niyan sa ating buhay o yun lang po ang aking message share ngayon sa vlog kong ito huwag pong kalimutan ang aking uh, youtube channel ito po si ate Rita katigbak, subscribe po salamat po sa lahat, sa inyong lahat magingat po kayo palagi eat healthy uh, vitamins and uh, green leafy vegetable Uh, para po maingatan natin ng ating sarili at sumunod po tayo sa tamang proseso ano ng ating gobyerno para po uh, tayo ay maiwas sa uh, sakit na coronavirus. Ayan po, magingat ingat po tayo at pagpalain po tayong lahat. Keep praying, huwag po tayong susuko. No? Salamat po sa lahat sa inyo. God bless. Subscribe, lita, katigbak. Salamat po sa lahat sa inyo. God bless everybody.